Hello mga paps! So, as promised, once na na-receive natin yung 1,000 subscribers, gagawa na ako ng video na somewhat unboxing or review video ng helmet na to. This is, like I said, is an EVO SVX-01 Sharkbait helmet. Ang una ko sanang ipaparaffle ay yung EVO GSX 3000 Viper. I'm sure narinig nyo na yun or nakita nyo na yun sa Facebook. Astigin nga yung forma niya eh. So, tinry kong kumuha nun sa Lazada, naganap ng available, wala akong makita. Laging out of stock siya. So, I opted for this one, sa SVX-01. This is somewhat mas mahal ng 100 pesos yata. So, I guess this is better, siguro sa forma, or hindi ko alam kung ano yung may difference sila ng GSX 3000, pero I'm sure meron itong feature na wala sa GSX 3000. So, that explains the difference of 100 pesos. So, technically, wala pa tayong 1,000 subscribers. Currently, we have only 993 subscribers. Pero, nag-decide ako na i-video to or i-record tong video ahead of the time dahil I guess siguro mga around few hours or at most one day na lang at 1,000 subscribers na tayo. So, pinakita ko na rin yung face ko para medyo maging close na rin tayo, mabawasan na yung hiya ko, and I really took the suggestions seriously. So, yun nga, medyo mahihain pa tayo kaya yung mga boses natin medyo hindi pa confident, and now, na-realize ko na kailangan ko na rin mag face reveal. So, our helmet here, gumawa ako ng unboxing video niya actually. Papakita ko sa inyo. Dito sa video na to, hindi ko nagustuhan yung presentation. So, nag-isip ako na, okay, separate na lang to, unboxing, then gagawa ako ng mini review ng helmet. Although it's my first time to do a review sa isang product, tatry kong ayusin ang review for you. Okay? Based sa Facebook post ng EVO, ito yung kanyang mga specs. This is an ECE certified helmet. ECE stands for Economic Commission for Europe. So that means this is a European standard. It is somewhat similar to our DOT standard with regard to peripheral vision, environmental conditioning, impact absorption, testing. Ang kaibahan niya siguro primarily is mayroong third party. Meaning hindi mismo yung government ang gumagawa ng testing ng helmet. So sa ECE, third party ang nagtetest. It could either be positive or a negative, depende sa tumitingin. Next spec nga is ICC certified. So meron siyang nakakabit na ICC sticker sa likod niya. So we're safe sa multa. Next is it is an ABS composite shell. So, like I said, itong EVO helmet ay gawa sa ABS material. So, hinahawakan ko siya ngayon. Somewhat, kahit ABS siya, magaan naman yung feel ko sa kanya. And I believe also na once na sinuot na siya, magaan pa rin siya. And this one, it's a 19,000 peso na helmet, is gawa sa polycarbonate. It's an AGV K3SB. Medyo hindi sila nagkakalayo ng bigat. Although, technically, mas magaan to dahil polycarbonate nga. And ang dami ko lang nilagay ng mga accessories, kaya I believe halos magkasing bigat na rin sila ngayon. So, hindi naman sila nagkakalayo. This one is a 3,700 helmet, and this one is a 19,000 helmet. Not bad, diba? Next is it has a dual visor technology. Next, siya ay mayroong Duraflex washable foam set. It also has aerodynamic vents. Dalawa, actually. So, meron siya sa left and meron sa right na pwede mong i-adjust.
And finally, it has smoke lens na free at meron siyang kasamang clear lens visor. So, dalawang visor siya. So mga paps, out of the box, you have this beautiful helmet. And meron kayong tag for this. I think this is the warranty and some few instructions. And naka-install na sa kanya, yung default niya is yung smoke na screen. This one. And meron siyang kasamang clear na or visor. So dalawang visor yung kasama niya out of the box. It also has a quick release strap. Although yung karamihan sa atin, mas favor yung buckle ring dahil sabi nila mas safe daw yun. Hindi agad-agad matatanggal yung helmet sa pagkakapit once nagkaroon ng aksidente. Yung quick strap is siguro for comfort. Mas madali siyang tanggalin. Kasi minsan napapanik na tayo pag hindi natin matanggal-tanggal yung helmet, ihit na ihit na tayo. Yung quick strap, isang hila mo lang, tanggal na siya. Although, medyo mako-compromise nga yung safety. So, mga paps, overall, I would recommend getting this helmet. Unang-una, napakaganda ng print niya. Shark print na meron siyang teeth na medyo similar sa mga medyo mamahaling helmet. Although, it has a design of its own. So, it's a Sharkbait. So, ang ganda rin ng kulay niya. Red, white, and gray, and black. Now, medyo kakulay nga siya actually ng jacket ko. So, kung walang mananalo, ikikip ko to. Joke lang. So, maganda yung forma niya actually. So, medyo may pagka-aerodynamic yung forma niya. So, hindi ka mahihirapan siguro sa high speed na pag-drive. Another thing is magaan siya. Napakagaan niya, paps, mga paps. Binuhat ko siya parang wala lang. Parang papel lang yung binubuhat ko. Another thing is dual visor. So, it's a very plus talaga. Kung ayaw mong isara yung main visor mo, buksan mo lang siya. Then, ibaba mo yung secondary visor para lang matakpan yung mata mo against the light ng araw. Maganda talaga siyang gamitin. And finally, for the price, it's only 3,700 sa kinunan ko sa Lazada. I did some research and I think mas mahal siya sa ibang retailers. Pero ang kuha ko sa kanya sa Lazada, sa EVO mismo na seller, ay 3,700. So, for its price, it's a really bang for the buck. So, talagang mura siya. Unlike yung mga ibang helmet. Kaya ulitin ko mga paps, sa August 1, 2020 or sa Sabado, around 6 p.m. ko ipaparaffle tong helmet. At kung hindi nyo pa na babasa yung instructions, gagawin nyo lang ay mag-subscribe dito sa Tom's Corner na YouTube channel ko. Follow nyo ako sa Facebook, sa Motom, para updated kayo sa mga updates at saka sa mga news at saka any raffles na gagawin ko in the future. And comment kayo sa comment section sa baba ng Motom. Ko-comment nyo lang yon. Then kukunin ko yung pangalan nyo, ilalagay ko siya sa mga ira-raffle ko na names. So, yun lang, kasimple. So, kung hindi ka pa nakasubscribe until now, please subscribe now, follow me on Facebook, and comment Motom below. You still have time. Okay? Thank you mga paps! Whoops! Shoutout time! Shoutout nga pala kay Raymark Babor. Shoutout din po kay Aldrin Alejo. Shoutout din kay Joe V. Election Saldua. Shoutout din po kay Phil Neo. Shoutout Paps. Kay Dang Pogi. Caps lock pa yung Pogi niya. Talagang Pogi ah. Okay. Then, shoutout din kay Ed Vincent Dapogias. Shoutout daw sa asawa niya na si Eds Jayco. At last but not the least, shoutout kay Ana Marie Kagiwa. Ito yung top follower ng page na makulit. Marami na daw akong utang sa kanya. So, shoutout ulit sa'yo, Ana Marie Kagiwa. At shoutout ulit,
Ana Marie Kagiwa. O yan, nakatatlong shoutouts ka na. Quits na tayo. Okay. Thank you, Paps. Till next time.